Isang maganda at nakakatakam na araw po sa inyong lahat mga ka-Porveeda. Welcome po kayong lahat dito sa aking channel. So today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng chicken strips. Kaya tumutok lang po kayo, and if this is your first time visiting my channel, please consider subscribing and hit the bell to keep you updated on my next video. Thank you! Ayan, cut natin ng ganito. A few moments later.
later. Ifat natin. Here. Okay. Sayang. Nanuot na talaga. So guys, overnight ko to siyang ni-marinate. Okay. So ito lang. Ang gagawin natin ngayon, coat natin ng unting One eternity later. So guys, hanggang dito na lang po muna tayo. At kung meron po kayong gustong ipagawa sa akin or ipaluto, comment nyo lang po below. At gagawin po natin ang paraan. Maraming salamat po. One, two.